Hi mga bibes! So for today's video, gagawa tayo ng easy homemade breakfast for kids. Siguradong magugustuhan ng mga bata to kasi bukod sa healthy siya, masarap talaga siya. Lagi ko itong pinapaalmusal sa anak ko. So may nabili pa ako dyan sa malapit na tindahan na buns. Yun ang gagamitin natin. Kailanganin natin dito sa pag-prepare na to ay buns o kahit na anong tinapay. Tapos hard-boiled egg. Yan, na-boil ko na siya kanina. And mayonnaise. Yan. So, bukas na siya kasi ginamit ko na rin siya. Nagawa ko yung bago pa yung quarantine ng egg sandwich. So, let's start. Pag binili natin sa labas yung buns, piniinit ko pa rin. Hindi ko pa mahanap yung pang flying saucer ko na pan. So, ipinainit ko na lang siya sa kawali. Okay na, let's start. So, ayan, nabalatan na natin yung boiled egg. So, ang susunod natin gagawin ay, durugin na muna natin itong boiled egg. Dapat durug na durug siya. Ganyan. Lagyan na natin ng mayonnaise. Real mayonnaise siya. Real ang gamit ko. Haluin muna natin. Para matansya kung kailangan pa siyang dagdagan ng mayonnaise. Ito lang po. Okay na. Lalagyan na natin ng palaman yung buns. Kailangan malinis yung kamay kapag i-prepare ito. Para safe. Siyempre. So, yan. Toasted siya kasi pinainit ko siya sa pan. Kahit naman na binili, kasi binili ko nga siya sa labas. So, yan. O kahit naman hindi na pinainit ko, wala ng virus, safe na siya kainin. Yan. Yan. Ayan. Ready na. Tampal na. Guys, tapos na yung egg sandwich natin. O pwede naman siyang pwede mo siyang gamitin sa kahit na anong buns. O kahit anong tinapay, I mean, pandesal, crispy, or kahit sa biscuit. Kaya dinamihan ko rin yung ginawa ko na palaman kasi pwede ko siyang ipalaman sa skyflakes. Yung plain. Kapag wala nang tinapay, pwede din siya sa skyflakes. So, yan. Let's eat. Tsaka maganda to kainin lalo pag nagmamadali kayo sa umaga, wala na kayong oras para magawa-gawa pa. Ito, makapagawa ka ngayon ng egg sandwich, yung mayonnaise na may egg, kasi papalaman mo lang siya the next day, okay na siya. So, yun. Healthy na. Mabubusog ka pa kasi may egg siya. Tapos bread. So, full na. Tikman na natin. Habang sarap na. Ay, partner dito nga sa chocolate milk. So, yan natin tikman na. Napalamig ko na rin siya. So, sarap. So, yun. Kahit yun lang. So, ka na sa almusal mo na yun. So, para dito. Akala ko dati pag egg sandwich, basta may tinapay, tas egg sandwich, meron pa palang mas masarap na way kung paano siya i-prepare. So, don't forget to like, comment, and subscribe. And pa-click na rin ng bell button para naman po ma-notify ko sa mga susunod ko pa po na uploads. See you in my next video, guys.